Ikaw ha? Bakit lang may kuto? Ste! Di na bumbulad! Buwan bilang! Ganda ng palabas ko po, no? Oo, hindi bitaw. Be, No! tingnan ko. Oh no! Sa kilo o ano? Bango yan. Bagong ligo ako. Ayan. Oo, ang pin. Ang bulat-bulat. Oo nga, may tuyo. Patayin mo kaya silimpa natin. Ako talaga. Amoy, ano? Amoy bulat. Uuyap. Sagot. Sa kapitbahay yun. Siguro nagluluto sila, ulam nila, kaya nabaho. Kaya sandi, ako eh. Walang bawi. Sa kapitbahay ngayon. Nagluluto sila, ulam nila malamang. Tuyo yung ulam nila. Tapos sa lidami. Ano yan? Salita mo yan ah. Ganda naman ng flowers oh. Oo, nasan? Wala sabihin. Naman ako. Nawala sa loob. Wala na. Wala. Ang bawa rin bulat na. Kasi malamang nagluluto sila sa baba. Ulit ka naman. Sabi si babayo. Masan? Saan? Wala ko. Wala sa loob. Pagkaroon ko, wala. Ano sa'yo? Wala saan? Wala sa loob, wala. Oh my god. Ay, putak kami. Kaya ko ito. Talaga ba ako? Kala ko bulat. Sabi ko naman sa kapay ko. Wala na. Kakaligo lang. Wala na bulat oh. Wala ba ako? Elas, Oh. pero ko ba nila si? Tulak uloy. Ay. Uy, Ano? apim na ko. Mauna to. Ang dami mo namang alam. Sabi mo. Bumungkang ka na ako ba? Hina? Puro kalibugan yung nasa isip mo eh, no? Eh, ito ka. Oh no! Dami mong uban, no? Ito nung nakatanda na. Uy, Ano? Ano? Dito nga, meron mo, no? May lisa, may mga lisa. Oh. Ay, may lisa. Ikaw ang likod. ang bulan eh. Bulad, di nga tayo nag-ulam ng tuyo. Alam, Hindi tayo nag-ulam ng bulad. Ang ulam natin ay ham. bakit ba ito bulan? Ewan ko sa'yo. Bakit dyan dito nga maraming may mga lisa? Ay, naku, ito. Wait lang. Ito. Kaya, ang bulan eh. Sabi, Ang daming kuto dun sa kabila. Maraming kuto. Maraming kuto. Maraming kuto. ikaw ha? Bakit lang may kuto? Ste! Di na bumbulad! Buwan bilat!